Meron po ako sa inyong ibibigay po na tips or isang bagay na napakaliit na bagay, pero kapag ikaw na ko yung technician na nagsisimula pa lang po, may matutunan ka po dito. Example po, hindi po to Apple, no? Hindi iPhone. Bibigay ko po sa inyo ang example kung anong klase po ako magturo. Paano ako magturo sa isang technician, no? Dating technician na gustong mag-angat o mag-improve yung skills sa sarili po natin, no? Bibigay ko po sa inyo yung example. Isang halimbawa po, may pumasok po kasi sa akin yung Android. Android po ito, Huawei, Vivo Y9 po. Papakita ko po sa inyo ang status ng unit. Ang sabi po niya, ng customer, ay yung hindi na po raw mag-charge. Since na-check ko po siya, totoo nga po, hindi po mag-charge. Pero kapag may laman pa kunti yung battery, kapag pipindutin mo yung power button, lumalabas po yung tinatawag na battery indicator. Ganito po talaga mga Android, di ba? Pag hindi pa po dead bat yung tinatawag po natin na battery. So ito po, tutuloy ko po sa inyo, ipapakita ko muna sa inyo kasi dito ko ipapakita, hindi nyo makita anong status ng unit. O, ang ginawa ko na po nito, nagme-measure po ako. Ano po bang ginawa ko? Nagme-measure po ako via or through DC o voltage mode po. Kasi charging nga po eh. Sinalpakan ko po ng charger, sinusukat ko lahat mula dun sa source pa-output hanggang sa flex po. Meron pong 5 volts na namasusukat ko. Pero bakit dead ma lang po doon mismo sa unit? Buhay pa po unit, no? Yun po ang aalamin po natin. Ito po, ituturo ko po sa inyo kung anong diskarte po nito, ang tamang diskarte. Papakita ko po sa inyo ang status ng unit na nakita ko na po siya. Kung saan nagkakaproblema, anong component ang nagkakaproblema. So ito na po yung status ibig sabihin ko na anong component po. Napapansin niyo po yan. Ayan po. May bakat po siya ng sunog. Hindi na po natin ma-identify kung anong component niya. Kasi kung mapapansin niyo, parang kristal na lang, wala ka ng serial makikita. Hindi katulad sa katabi na ano. Katulad niyan, hindi ko rin alam kung anong component yan, makikita pa yung serial. Kung napapansin niyo po, ito po, parang crystal na po na wala na po yung serial nasa loob, mga bossing. Ano po bang ginagawa po dito? Wala po tayong ka-idea ngayon kung anong nangyari po dyan, no? Kasi may bakat po siya ng sunog. Ito po yung way na ako nagtuturo ng isang technician po na gusto mag-improve ang skill, ma-Android, ma-laptop, ma-Apple. Ito po ako daw yung mga gano. Pupunta po na tayo sa diagram. Since wala po siya sa diagram, wala po itong katulad na modelo. At saka wala po akong pamalit niyan. Katulad po niyan, wala po akong pamalit. Ano po bang diskarte na gagawin ko po ngayon? Papakita ko po sa inyo, bago po ang lahat, since nakita ko na yan ang problema, nasunog ng component na yan. So maghahanap po ako ng kapareho po niya na modelo doon sa diagram, mga boss. So lipat po tayo dito sa computer kasi andito po yung diagram. So ito po mga boss, ano, sisimulan ko po. Ito po yung tinatawag natin na diagram po na kapareho po niya, no? GXW po yung meron po siyang kapareho kasi since na sinabi na may-ari na Y9, no? Vivo Y9. So nagbukas po ako ng Y series. Ang nakita ko po sa kanya, hindi naman po talaga Y9, no? Ano po siya? Y97 ang kapareho po niya, halos magkapareha. No, ito po yung connector. Ito po yung connector ng tinatawag na
flex na charging flex. Ito po yung sinabi ko kanina na may 5 volts dito na susukat. Okay? So ngayon po, magsisimula po. Ito po ako the way na mag-track, no? Magta-track po tayo ngayon kung saan po pumunta yung 5 volts. Meron naman ditong 5 volts pero dito wala akong masukat, no, sa battery terminal. Okay. Wala po tayo. Ang mahirap nito kasi yung mga circuit line niya. Ito circuit line po ito, no. Wala po naka-indicate o nakasulat kung anong nickname niya o pangalan ng circuit. So ang magagawa ko po natin ito ngayon eh, kung wala po siyang pangalan, kung magagawa ko nito, magta-tracking lang po. Okay? Halos magkapareho po sila ng motherboard sa Y9, Vivo Y9. Ito Y97. So balik, punta po tayo doon sa kabila. Dito po ako nagsimula, 5 volts po. Meron po dyan. Saan po pumasok yung 5 volts? Dito po sa side E, mayroon tumawid po dun, no? Andito po yun. Ang kasama niyang circuit. Wala pong circuit name. So ito po yung possibility. Ito po yung tinatawag na yung nakita natin sa una kanina na yung IC na nasunog, no? Ito po yung in. Ulitin ko po. Ito po yung in galing dito. Ang 5 volts input, no? Andito po yung output. Andito po yung kasamahan niya na circuit. So, saan po ba siya tumawid? Possible ito, coil. Hula-hulaan na lang natin, kundi filter. Okay? Pero dito siya galing. May 5 volts po dito. Okay? So, nasunog po itong component na to. Ilan po ba ang circuit sa component na to? Bilang po tayo. Una, isa, dalawa. Okay, nakita niyo po? Dalawa lang pong circuit siya. Ang pangatlo po sa kanya ay ito pa rin yun. Palagyan na lang po natin ito isang pangalanan ko na lang kasi ito walang pangalan dyan eh. Ako magpapangalan, MOSFET. Okay? Or kundi semi-inductor. No? Semi-inductor, kung mapapansin nyo po, halos magkakapareho po siya. Meron pong tinatawag na gate. Okay? Ano ba yung gate? IC collector. Okay? So since dito may 5 volts, mag-a-out po din po ito ng 5 volts. Okay? Input, andito po yung output. Input, output. Ano pakinabang itong isa? Okay? Halos magkapareho po sila. So ang magagawa ko po ito ngayon, ito po yung tinuturo ko. Kung palagay po natin MOSFET ito, MOSFET, meron pong input, source, drain. Okay? Kung meron pong 5 volts dito, tapos dito, kasi nasunog na yun, hindi po makatawid dito ang 5 volts. Kung napapansin nyo, yun po ang tracking, mga bossing. Okay? Yung output po niya, yung drain po niya, kung sa palagay na lang natin ito, ito yung MOSFET, pumasok po yung drain or output dito sa IC. Ang pangalawa po niyang circuit, hindi na po siya ano, hindi din matawag natin na IC collector. Kasi pumasok po siya, so parang ano lang po siya, bridge, no? So, possible ito, semi-inductor. Ulitin ko po, ito po yung 5 volts. Present po yan. Nasunog po yung pisa, nasunog po yung parts, yung component na yan, possible hindi po nakatawid ang 5 volts dito. Ang gagawin ko po ngayon, wala po akong pamalit yan. So, subukan po natin. Mula dito, papunta rito, i-jumper. Mamaya po, sundan nyo po yung video na sa taas na screen monitor po natin para kahit paano, kung may papasok man sa inyo, yun po. Kahit sa anong Android po ito, mayroon po ganito. So, ito na po yung ano, ito na po yung sinasabi ko na ano, kung napapansin nyo po, sunog po talaga siya. Nabalatan po siya, hindi po siya katulad po nito. Ito, nandyan pa yung serial. Ito, wala na eh. No? Para na siyang glass, no? Ito yung IC ng mga ano, crystal. Okay? So nabalatan na po siya, nawala po yung ano diyan. So kung nakikita niyo po yung bakat na nasunog siya, okay?
Ang unang gagawin po natin, iangat po natin yan. Maririnig niyo po yung boses ng bakla, kasi may bakla po dito, okay? So, so yan po, nabunot ko na po siya. Yan po yung nasunog, ano? Napansin niyo po, sunog po talaga. No, hindi yun po, yan po ang nasunog. So, lilinisan ko po muna para malaman po natin. Okay, makita po natin sa video screen. Kanina hindi po na-record, naputol. Ito po pangit yung ano ko. Pirated po yung memory card na gamit ko sa scope para makapag-record, kaya hindi na-record yung kaninang isa. So, ito. Kung yung katulad nung paliwanag ko doon kanina sa diagram. Back forward nyo lang po, i-review nyo lang po lagi kung ano yung pinagsasabi ko doon about sa diagram. Okay. Wala, putol-putol po talaga yung circuit niya, no? Okay. Stop po muna natin yung video screen. So ito po yun, malinis na po siya. Ito po yung ibig sabihin ko kanina sa diagram, na tatlong connection lang po meron siya. Itong dito na side na connection, ito po yung isang piraso lang po na kanina makikita nyo sa diagram. Wala po siya ibang kasama na IC. Ma side A or ma side B. Wala po siyang ibang kasama. So, ito po yun, isang piraso lang. No? Dito po yun na side. Ito naman, ito yung connection, ito yung circuit line, papuntang 5 volts dun sa flex. Mga boss, dito po nagkakaproblema. Saan po siya pumutumawid? Dito po. So, ulitin ko po, wala pong nakalagay po na nickname dun sa diagram, kasi yung diagram po is bitmap lang po para sa tracking. Hindi natin maitukoy kung MOSFET ito or semi-inductor. Mostly po kasi kung sa laptop po tayo, ang MOSFET at semi-inductor halos magkakapareho po sila ng function. So, ang gagawin po natin, nakita po natin kanina, yung dalawa lang po ang nito, connection. Isa, dalawa, at saka pangatlo dito. Yung dito na side, no? Naubos na po kasi yan. So, ang gagawin po natin ngayon, mula dito sa bibat, no, ito po yung tinatawag ko na source, drain. Okay? So, ang gagawin natin dito, sa ibang termino po, input, output. Mag-jumper po tayo mula dito sa input, papuntang output. Kung pwede po siya. Alamin po natin. Okay? So, kung to be continue po tayo, i-jumper ko po siya. Lalagyan ko po siya ng BGA page. Mula po dito, papunta po rito. Pansin nyo po sana. Ayan, nagkadugtong na po sila. Ulitin ko. Parang hindi nagkadugtong. Ah, hindi pa masyado nakadikit. Hindi na ako marunong maghinang, ah. Okay. Palagyan na lang po natin, ah. Continuity po. Beeping lang po. Pakikinggan po natin dito kung magkadugtong ng dalawa. Ayan, magkadugtong na po siya. So, ayan na po siya mga bossing, ano. So, yun lang po ang ginawa ko mga boss. Bantayan niyo po palagi yung semi-inductor, yung katulad ng binanggit ko kanina. Wala naman nakalagay na nickname or pangalan talaga.
na doon sa diagram na binabasa po natin kanina, pero meron pong ano, meron po siyang circuit line na doon po yung input at saka output. Okay, so ayan po, balik na po siya sa normal na charging. Yan po ang dawi po ako tayo, no? Dadawi po ako magturo, no? Halos walang pinagkakaiba. Ang pinaka-importante lang naman po dito, mga bossing, ay yung marunong kang mag-measure at saka yung marunong kang mag-track ng diagram. Kahit sa bitmap lang, bitmap, wala yung schematic, no? Bitmap lang po yun. Pero natukoy po natin, kahit wala pong pangalan yung component na yun, walang nickname, pero natukoy natin siya na kung hindi siya MOSFET, eh yun po siya ay semi-inductor, no? So yun po ang napakadali lang po siya, napakasimple po na napag-compone ng isang tulad yan. Wala na pong parts na nakakabit po dyan, mga bossing. O wala yung component na nasunog, kasi wala naman akong pamalit nun, eh. Tsaka putol-putol yung mga pads nun, kung nakikita nyo po sa video.